ay kaso panganatan kita sa imong mga kuan. Uy, Lods. Ano nga dia? Malato. Baratis na pug ka ba? Kita ka sa bagong motor ni Jed Lods. Sada kay mga Ako siyang accessories post. Lods ba? Ada kasi motor ba yung Max ba? Ito, kanto? Kas na niya? Dato, nung na siya karon ba? Di Lods, utang to niya. 6,000 ang bulan. Ay, ito kas? Utang ra daw niya Lods. Mali na yung buhat ba? Nga naman Lods. Parang may naamoy ako hindi maganda. Kung di pa gani nimo sa inpass, ayaw sa i-flex. Ha? Nga naman Lods. Kadong na ay kaso o di nakakabayad. Panganatan kita sa imong mga kuan. Migo. Asa na? Ulo, biya usahay yung ka nga, bawian ka. What? Ulo, eh. Mura na sa kuyab. What? Flex ka. Maday mo magdayon. Bulag na day yapon mo. Delete ka sa picture ninyo nga. O video nga, libo-libo. Gago! Dito na ba masakitan dayon sa kanang mapangutan-an ka? Bola lang yan. Marites ni mga kaila. What? Bis na ka move on na ka, pangutan-on na po ka. Ay, bulag day mo. Ang kasayang good. Yeah, boy. Hilak na mo ga. Walang kundi pa ka mo. Ay, asa. Ay, asa, flex. Ang di ka masakitan.